Sarado, ay. Ba't sarado? What happened? Anong meron? Oh, dami ah. Ang daming pulis oh. Naka-formation agad sila ngayon, ang aga pa. Bakit kaya? Anong meron oh? Dami oh. Uy, may ano kaya ito? Ang galing. Ang dami. Sarado sila ngayon. Buti na lang. Ah, Independence Day nga pala. OMG. O nga pala, dito sa may monumento sa Rotonda, dito may gaganapin na ano, ceremony, flag ceremony para sa Independence Day natin guys. Independence Day ngayon mga kauragon, pero wala ako nakikita ang flag na mga nakasabit dito sa mga, sabihin natin dito sa ilaw. Wala akong mga nakikita nakasabit na mga flag. Independence Day, hindi katulad dati na pagdating ng Independence Day o hindi pa Independence Day, nagsisimula na maglagay sila ng mga flag. Pero ngayon dito sa kahabaan ng EDSA, wala akong nakitang flag. Why? Ayun, bakit wala nga palang flag? Araw ng Kalayaan. O dito sa Kalayaan, o dito wala rin flag. Bakit guys? Buen dia. Bakit wala po flag? Bakit? Subukan din natin dito sa Makati. Okay, dito na tayo guys sa may Makati. Wala pa rin ako nakikita flag na nakasabit. Uy, may isang flag ako nakita sa wakas. Sa wakas, mayroon ako nakita isang flag, napakaliit pa. Dito lang ako sa may moonwalk nakakita ng isang flag, napakaliit, na nakasabit lang sa kanilang bakod. So hindi pa siya maayos nga yung pagkakasabit guys, no? Talagang bahay lang yon na nilagyan nila ng flag. So meaning inaano pa rin nila yung, hindi pa rin nila nakakalimutan yung Independence Day sa araw na to. Ayun, nakita natin, no? Nakakita tayo ng isa lang. Sa kahabaan ng EDSA, wala akong nakita na flag. So dito lang. Baka mayroon pa. Tingnan natin kung mayroon pa. Dati marami na dito sa mga puno na to. Hanggang ngayon. Dati ngayon wala. Wala talaga. Wala talaga tayo makita. Uy, kala ko flag. Flag nga. Kaso sira-sira na guys. My God. Mayroon pangalawang flag, kaso sira na talaga yung flag. So nakakita na tayo ng dalawang flag na nakasabit. Yung isa maliit na maliit, at yung isa ay naka ano pa, naka luma na. Luma na. Parang ayun, may pangatlo. Pangatlong flag na tayo nakita guys. Meron na tayong pangatlo. Yun. Buti pa dito sa Monroe, Paranaque, shout out. Oh, pang-apat. Okay na, ito rin. Mayroon na pang-apat na watawat. Ayun, sa may Mighty Mart. Panlima panlima na tayo guys. May lima na tayo nakitang flag. Oh, ikot-ikot, tingin-tingin kung mayroon pa. Oh, ito may flag sa Barangay Monuco. Wow, yan pa, yun, mayroon tayong mga nakitang flag dito sa Monuco.
sa barangay hall ng Monmouth at meron tayo nakitang flag. Dito lang sa may Monmouth tayo nakakita ng flag. Sineselebrate pa rin talaga natin dito ang Independence Day. So marami-rami ako nakita dito. Hindi katulad talaga dati na marami talaga, pero ngayon wala, konti lang talaga ngayon. Okay, tingnan pa natin kung meron pa dito. Ayun, may flag pa uli. Ayun, luma na, kahit na luma na flag. Okay, at least mayroon.